So, kamusta kayo mga tol? Kung matagal na nga kayong nanonood ng PBA ay sa malamang ay matatandaan nyo pa si John Ordoño na naglaro nga sa liga mula noong 1999 hanggang 2004. Kung saan nga ay nabansagan siya ng media na Pilsham o yung mga kustanable ang pagka-Pilipino. Na hindi naman nagtagal ay napatunayan na may lahing Pilipino nga itong si John Ordoño kasi nga ang mga grandparents nito ay from La Union. Pero hindi na nga siya bumalik sa bansa para maglaro pa rin sa PBA. So mga tol, after nga na more than 10 years ay i-check natin kung meron bang susunod sa yapak ni John Ordoño sa PBA. Si John Ordoño nga ay may dalawang anak na lalaki at ang i-check muna natin ay ang panganay na si Kobe na naglalaro ngayon sa California Community College Athletic Association para nga sa Cabrillo College. Ang laruan nga nitong si Kobe ay malayo sa game style ng isa pang Kobe dito sa Pilipinas. Siya nga ay pure point guard na may strong ball handling skill. Magaling din mag-break ng depensa towards the rim. Bukod pa nga dyan mga tol ay good shooter itong si Kobe na may mataas na basketball IQ. Ang pinaglalaroan nga lang ngayon ni Kobe ay hindi Division 1 team kundi isang community college sa California. Kaya hindi ganun katindi ang competition. Pero syempre mas competitive pa rin kumpara dito sa Pilipinas. This year nga ay nag-a-average nga siya ng 14 points, 2 rebound, 3 assists per game in 27 games this season. Kung magtutuloy-tuloy ang improvement ni Kobe ay posible pa naman siya ma-recruit ng isang Division 1 team sa NCAA. Kaso nga lang ay isang taon na lang ang pwede niyang ilaro since kailangan niya mag-sit out ng isang taon as per nga ito sa transfer rules ng NCAA. Sa posibilidad na makapaglaro siya sa Gilas ay nasikaso na nga yan ang tatay niya na si John Ordoño. Nakakuha na nga sila ng passport before siya mag 16 years old. At sa residency naman ay wala magiging problema since dito nga pinanganak sa Pilipinas si Kobe. Plus may lahi din Pilipino ang tatay niya. Sana ay maisama din to sa Batang Gilas lineup para sa FIBA Under 19 tournament na gaganapin niya sa June. So hanggang dyan na lang ulit. Salamat ulit sa inyong panonood at huwag niyo naman sanang kalimutang i-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel.